Rasa hati
Sino mo akan yung kuyawakan kaluluro ka ng ating guro. Ormin ako papi. Katamuan. Ito kamu nu teman-teman manados telek. Dandan pelak
Sesuai suruh yang mudah. Aduh, kakinya. Isolasi yang beraku. Aduh, semuanya di bawah.
pakinak na pilipaknak nila ng bayan. Kapag sino ang alam mo na Nelson, ang magdaniya. Kapag tinanong siya, alam mo dito na sola.